idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, aday yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti ang pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sagot dayon nga ti surat, ti pagkasalitaan iti kalman laing ni pagayam tayo nga Rose, ka napulwan, umapalak biyak ko. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi, ta indate nakmanen da tinubyok. Nabayag kamin manong nemi nga kain ayat, ken reden, nga maging kakamlaing iti holding hands. No duma bigla anak nga rakupen. No duma manong nemi ket bigla nang agkan di kidibig ko. Ngem no kasta nga mabiglaak, masipat ko. Ngem amom no takid dawag ken kuana. Sweetheart, biag ko, pay. Kurang ti matrikulak. Kurang ti inted data atang gininanang ko. Pabuludan na mampalang. Nangabulod. Kan mampalang, na yun naman palang ko naman. Sige nga Rod, na yun naman palang. Manukurang na. 1.5. Di talaga yan. Ngamit kondisyon. Anong kondisyon? Kiss mo na. Itid mo pa yung muna, ah. Sige, itid ko pa yung muna. Ngem, saan lang apagdapil, ah. Ang malak na mulmul, not-notan na kitilips mo. Api nga, di mo pala kaya. Hindi ito, mas basak pa lang. Api nga ni Jenna. Sino nga Jenna? Teka lugaram. Nagbasbasa met, estudyante met. Yung madam mapaspasamag na kini Eddie nga boyfriend na. Di ka kadiyo mapal? Sabi ko mamapala. Nakakapal kumadayta. Amom na mapadasam. Alakan tungala. Yung isungurod met at jak kayat. Taapaman nga maramanak. Ay sus apo. Imbaga data ni auntie. Sino auntie? Ni auntie Mirna. Te pagkasaraak. Yung moment nga basbasa kas kasarak yan auntie. Anak ko na ni auntie Mirna. Kuna na kanya, oy, Ross, dahil ito taglagay pa ma, based on my experience kuna na, saang kapulos nga rumamraman, taapaman nga maramanam, alakan nga alan, kuna na. Iso nga please maintain rin din, di nagsulisugan, sa mga numaraman na kakpeso, kat alaan na ka nga alan. Hindi ito. Alam mo noon. Sige, dito 1.5. Thank you, ah. Ngayon, promise mo. Oh, sige. Sige man lang. Hala, nagpaot mo din. Gawin. 1.5 depression na rin, Jai. Nagminadagit yung lips mo. Biyag ko. O pa yung namnanamin. Mas, di ba? Alam mo pa, gusto na niya, 1.5. Kada napaot nga, lips to lips, 500. Di mawin duwapay. Ano siya lang? Alam, ito eh. Ayat maraman ako nakit. Hilig ka mo. Saan nga rin? Di mo mamitlo ako na. Ha? Kada tunggal na paot nga lips to lips, 500. Kit na mimidwa pa lang. 1,000 pa lang. Kada pa 500. Maminsan pa eh. Si Kamat tumawa rin. Hala, akin ba malapod no ah? Mano, danto danto utang ko rin ka. Mabaybayadak. Tapno mabayadak. Alan, Sa gusto na? Gusto na. Siyak latang haro din. Reden, loko ka.
Lips to lips lang. Awan ti pa nangapros kan. Adi mo sa gilid na ta. Ala, apinginikat mong tabrakat. Ala, mas masaya matindi man sana ko. Reden, madideta na ang. Abay, gidurong ka. Sobra na. Lips lang. Timbagak ng tulagan ta ka. Lips, 1.5. Ni, mapamamot ng ramasin takwak. Nita ito eh. Saan naman na pampanunuto. Sige, katawa ka. Di na ka lang maawatan ng Jack kayat nga sa anak ka makapagturpos. So nga, among mayatak matkita ngayon kasano. At na solusyon tayo naman na problema, sweetheart. Nagsikog ka, kahit di mo pa kayat, di parang nagtahay, Diyos ko, pakawanin na. Jack la kayat nga aramidin ng tap na Jack agbaso di takil. Isong Stan, Dan, inakagenrolen. Thank you, ha? Sige. Nagbara ta barukong mo. Nabara mo, tatakulak mo. Nabara pa yung bibig mo. Thank you, sweetheart, ha? Kamak-kamak ti panagenrol ko, kinagsamak. Ingat sa pagtrabaho mo. Yeah? Sa trabaho mo, ingat. Ingat ka rin. I love you. Sige. Nalakloko rin yung ariten, Manong. Talagang nga. Diyak ko mga ngamin parparamanan. Di na ko maparparamanan ngamin. Kasi lang marikrik na may lang ni Mara ti bibig na. Nangaroon siya. Inaprosan na ka din ramasin. Hindi. Nagloko na siya. Saan nga virgin na ganibibig ko? Sampay nga virgin ti barukong ko. Di dyan la baba ti virgin eh. Nangam na aprosan na dyan baba. Sana sukit-sukit. Hala. Tila mapampanunot ko, Diyos ko, ya. Kahit ko makamagturpos. Diyak kaya ti aganak nga. Bonon, diyak kaya ti agasaw nga di pagturpos. Kahit ko nga subad ang tirikat na patatang kininanang ko. Kahit ko tagbaling nga nurse. Inimal past exam, manong name, nakita kami kay ni Jenna. Rose, kumusta? Gusto eh. Naka-examen ko lang. Damit lang nainayon, patriko lang at kurang nga yung tatatangkinanan ko. Kasi ka, kumusta? Ang problema kanya. Urisan dakikan natatangkinanan ti pagbasag. Ada ni Eddie. Piyapakin ka. Taniriden kit. Kakaasik no ka nga dumawat. At dapat lang met kondisyon na. Ano kondisyon na? Lips to lips yun na. Ni Eddie, akong kondisyon na. Siyak pa hindi na tamang dagdag keng kuana. Nga niya. Nga ora awang kitawag keng kuana. Nga kwarta. Nga nakitawag keng kuana nga. Darling, I miss you. No konakit. Sige. Dinner date. Opo. Ingam to mang restauran. Sa amin to itugot ti. Pangted ming arak. Ken pulutan iti oneg ti hotel. Poros. Nagmayat si ka. Di mo nakman pangpangban kaya kita. Dapat di mo kaya. Tsak mamati. Pingan di ka mamati. Agasam ta mamimpatak. Maminsan isuna. Hala? Mamimpat? Kasano? Rumrumansahin na. Ha? Kabayatan nga. Akar ka, kagkagatin na kang kanan di kiti mansanas iti barukong ko. Yeah. Dan tumat jay. Ramay na iti ba? Papanan to pirit-piritin di ko ha. Sana to isirek di ko. Ramay na. Hapo. Sana to ipababati ulo na sa mangan. Mangan nga. Kawan kanan na. Sepsepan na. Sana kinikinitan ti perlas, sana to isarek di dila na. Hapo, dito yak tumamindo ang gana siga. Dali magbagam. Naman so. Maminto akto sa diyay. Kanito ni Yusok na. Hapo. Apag Yusok na ko nam, sana sadsado na ka diya. Apo, mapanak mo ko na ako nagmayat siga. Sana to, ituloy. Kanito dandani mapanen. Dandani akong kunana. Isapat kong tuwarin na. Hinihimas na na yan. Storyam. Storytelling alay. Aman, pudno di bagbaga. Kaya na ako magbibiyang ko no kastaman. Pudnukit mo. Sige, pudnukit mo. Apay na skin yung story mo kanya.
Pag-istorya na kaya. Kasano nagsikog ka? Kat nagsikog ako na, kat di aga na ka. May tuloy mo pati paragbasa. Mabaling ko nga yanak ko, sakto ituloy nga tagbasa. Awalat amo ko, Jenna. Haging gama nun nemi nga naamuak nga talaga. Nga da nagpitpitik iti saklot ni Jenna. Dahita kunakken ka. Di ka pa'y naggraduar. Di mabati ka. Agraduarak ton. Saan to pa'y may tulit pa nagbasa. Kaya't ni Eddie nga paragreg ko. Kaya't kunak mo. Dapat lang. Bunga iti kinarugsuyo na ita. Bunga iti kinaaram mo. Nag-imasmat ngamin. Ala, tata. Agsikog ka. Ado nga problema na ita. Inkanto agpapa-examen, papa-check up. Ikasano nagproblema ti ubing, ti tiyan mo. Ikasano no, ibaga ti doktor nga, tilakato panagsikog mo, baka matay ka nga gina. Kailangan mo ni pagpagat. Basta pa-check up lata. Sa akong tuloy sarding ang tigbasa no, madlawon. Di ka may ken makatawan ken may sa semestre no katang ko mabasa. Ket siya. Tuloy-tuloy, aking gamang pagturpusa. Nakimas kami si ka. Dahita ka manen, agistorya ka manen. Aman, istorya ka. Nakadaado nga posisyon ko na. Aman, dapat yung ako na nga dug posisyon. Awang mangmang ko. Apaputak tilapay ko. Apay, di mo kadadanggan. Gawat umapal ka. Uy, anak ko ba't nakakaapal dita? Awan, napi ko mamapalak. Panawang ka man lang. Talagang maditi, mapasamak no kang kanayon ka kasalsalita, Jenna. Himno daddo mamanong namikit. Deji istorya na ar-ara paapag mo. Isla damat apal ko Padasin man rin din. Ibagam na damapasamak ka na ta. Wun ko na, la. Kung kunak tinagaw ko. Naging nga nag-date kami manan kaniri din. Kumusta dyan gayem mo? Gayem ko ay. Amok lang ni Jenna. Masikog. Kaya na niya. Malpas na din ka semestre, sardingan. Saan to iyanak? Una nang agbasan dumit lang. Kalpasan nga may pas ngayon na tanak na. Naudin ton. Nagkradwarak ton. Pasbasan to pa lang. Di ka umapal? Ana? Di ka umapal. Ano tapalak? Ni Jenna. Nabayagan nga naramanan na. Ita adda pa yan sikog na. Adanton anak na. Di ka di umapal? Saan nga nakakaapal dahil taridin? Baka magpapaos ka ito nga into no aga nakiso na kayo. Ay, baet man. Kargaan man, apo. Kasto gayam. Mayat gayam tada anak na. Kunam to. Narikat tadanak na. Baka makita mo ito tinaragsak diyo. Maladaga kitaragsak mo ni Jenna. O mapapal ka ito tinaragsak. Kat no umapalak to man rin din. Kat ibagak tuking ka. Umapalak biyag ko. Alaman. Pututan nak mametap na danak ko. Kunak to. Di mayat. Paiso. Ibagam to. Ibagam ba't kami umapalak. Oras anak mat umapal. Ay, bahala ka. Nakakaapal da danak na. Laglagitan deta. Kahit aping danak na. Gaputan na ramanan na. Maminsan mga rin. Na. Awang mo titad mo kanyak. Tabdok kisenak ko ma. Ito. Saka lamakis no. Adakid daw. Kinitad ko king ka. Kas kalarupat kwarta. Ana? Oh, di ba? Summit tapno may panagdak na saan ka nga rupat kwarta. Alaman nga ron? Ora awang kidawan. Tsak mantig kidaw kang ka. Mabalin siya na? Ha? Sige, tapno makong ko lang. Lips to lips lang. Naandapros na. Oh? Loko ka. Aman.
love you, Rose. Then, insaluksok naman yung tatakulap mo yung tabarok. Reden. Reden. Ikatik tarwatin. Saan? Inikat naman ang nemi kita pagisumat nga ng malanan. Kinagat naman ang nemi ti may sakadagiti mansanas ko. Oh, Reden. Reden, no. No. Reden. Nasakit nga na naganas. Reden. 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 Pinabusuyak manong nemi da maganasak teraramidan na. Ti mga dakis kat adakam nito'y kaserak manong. Awan tinapinda sa gundaway mi. Hindi ta mangigmi ti karatakan iti kusina. Patarak tanda ni auntie. Nakalalay ka. Rose. Auntie, adakam dito sa alas. Sa nga ilik ni Reden. Oo, nataka-aubat nakaululimay kayo, met. Taumat ti, hanggang matag nuni. Ay, nagina na lang tingiwat pi anti itay. So nga, nagsilensyo kami. Limamas niya po Diyos sa kunada. Pengarot kastat roramidem tabaruko mo. Kasla na ikatabram kat iplas-plastar mo. Anti, hamot Nabudong kami. Di pa kudkud mo kinireden. Wala ni auntie. Takay malalag ko na nga sa anak ang rumamraman tama ka no. Sakto agawisin. Kastat na siyatan na ko. Nagbasbasa ka pa ilaing, Rose. No, ang pagtap trabaho ka na rin. Ha? Urayan pa lang makapagturpos ni Rose. Tauraan yan tunti kay kayat yun. Makapagturpos, kada tatrabaho ko nan. Ay, kayo rin man pa inuran oras. Nung lagit agasawa kayo. Inagpakadan ni Reden manong. Oo nga talaga. Napaspasama. Ano? Pasensya ka na. Basol ni auntie. Hanggang bali. Mapandan to ti may isang lugar nga awan pulos ti makadisturbo ka na ta. Takasano ngamin at dadat to balad auntie. Awan isunat tayang di tayang kahit napuputa nga dimte. Uy, malasin mo na ito makikita. Ito. Kuwapo. Jack Mariro kat taga Sanchez Mir kagayon da ito. Ne, saruong man dito. Kaya, kumusta? Madama kang tsak nagblablag. May mensahe ato kadwam. Ha? Ada ni Loren? Ayan. Ada to kapsat ni Nick Aligre. Kadwan ni Loren. Ni Kagawad. Hanggang nagtry na. From Alakapan, Kanlungan, San Josmira, kagayan kapsat. Ayan. Okay? Paul Gamida, tapno na, Paul Gamisuna, tapno umek palamis. Ha? Napapalan nyo. Kano may kagpakita to yun. Ano may kagsaw ka? Ha? Kagsaw? Yan. Yan. Dito kaya sa ni Nick Aligre from Kandungan, Sanchez Mira, kagayan. Ano tayo vlog mo? Burnik Vlog. I-search nyo sa Facebook, Burnik Vlog. I-like nyo, i-follow nyo. Ni Burnik Vlog, ni Nick Alegre. From Sanchez Mira kagayan. Pimasyar da kang timagas kaduhanan ni Loren Alegre. Mamerienda. Awan ubog? Awan. Siyempre, nasakit na natin mga palmuti ubog. Yan. Mamerienda. Ang tapas kan? Awan, ay, marang may gamay pati di balas ako. X-ray kay... May kaya talaga tilawag. Wala. Thank you, Nick. Okay. Padasak man nagkagawad. Ay, nagkagawad ak pa hindi. Nagkagawad ak kami din. Sak may city councilor. Nagsubliak ti kinakagawad.
Alam mo naman. Regards to Loren, ya? Okay, sige. Ituloy tayong papagayam ng ibasa at isurat. Iti kalman lang ang paset ti pagkasalitaan ni Rose nga napolwan umapalak biyag ko. Ngayon kaskas di manong nemi nga jak kayak. Agsipot talaga nga natorturay ti panunot ko ng ti pusok. Ora ala ko na ti pusok ng ti panunot ko. No, wag. Agprotesta. Ora niyan tumatan ti kayat ko no makapagturpusak manong, di ba? Aging ka manong nemi nga nagsardengen ni Gianna. Intuloy ko tinagbasa kat nalpas ko ti last term kat magrugi akton para ti 4th year college. Intuloy madlata manong nemi ni Reden tinaki-communicate kanya kat no natin mailiw isut mangibaga ti date me kat no masawak lagi di why not? Nagtrabaho iso ng kat orurayan na kamakapagturpusa kanto kasawa. Hindi pas kaya ni Jenna ti anak na manong nemi inapanak mismo ti ospital. Ay, hindi makita ti maladaga. Wow! Nagwapo! Umapalak biyag ko. Kinunak manong nemi. Tayo di ta makita ti ragsak ni Jenna nga mga ubay ti maladaga nga damat ni Eddie iti abay da. Siya, pinicture ko ba ini ha? Oh, shot. Smile, baby! Ganat anak yun? Angel. Wow. Ni Ristron. Wait. Magayam, tunanong po niya, Kumadre Jenna, kung ikantua, mga nakamtukin ni Reden. Kaya na, pwede nga saan. Kat manong bulan, sakbay nga sumrik at eskwela. Kat, timid lang first sem, ay last sem, iti hangko na di, sumrik akton. At ang dumating 2 bulan ni Angel. Sino nga agawan nga ron? Katugang nga. Sino ko nga ron? Ayan. Parasok mamatngobayan siya ka. Ala na, sige. Oh, uy, alwan na may banam. Oh, baby. Nagmayat gayon ta, the baby na niya. Umapalak biyag ko. Ibagam dahil takin ni Reden, sikang bitayan ng amin. Apay, no kumata na kisabay ka kada kami ini, tanagsikog kami, di, ada ka mga anak tanga doa, di ba? Sa bagay, hanggang nakakaapal na ito. Sige, see you nga ron, di eskwela. Ituloy mong tumalatagbasa, alpasan nga, may pusing mo ni Angel. Nagsublingar ni Jenna iti eskwela manong nemi kat kaslap manok nga opa nga kapaspasana tilapsat na. Nalapsat ka, nagdalagan. Alangarod nga alamanin ni Eddie. Ure ang petalo nga bulan, inem ka nga bulan. Mabaya ko na ya. No talaga nga dyan ang pakatapalitayak. Sika naman. Mailiwak mo rin sika. Kano iti permi nga pa nakaitayok-tayok ko. Panangan na langin. Mamindwa ako. Sa into ni isyut nan. San to kabalyo ko na. Mapanak mo rin ko. Naksakto sumabat. Nagmaya. Kahit mo sawin. Mabalin-balin. 2 bulan mabalinin. Yung tsak kayat pa yun. Tamangan no. Mapasaron nga sigod ni Angel. Ngayon no talagang ipilit ni Eddie. Ituyag ko kunam. Nakakaapal ka, Jenna. Kumapal ka man lang. Hambalik. Malpas lagi dito first sem. Para ti second sem. Mabalinin. Basta saan nakasikuan nga dago sa aman. Hindi mo alam mo. Umapapala ka talaga. Kalpasan ti first sem at da kami ti last sem manong nin. Idawis anak manen ni Reden. Kumusta ang biyag ko? Gusto eh. Ana, mo din na ito yung semestre. Naggraduar kanton. Manong nga tawang relasyon ta? Bale, 2.5. Nga puro bitin.
No di mo kahit tibitin, di saan. Anang arot, saan nga bitin? Awisan na lagi dita. Peso? Uy, umapalakbiag ko. Yes! Uy, tagtagari. Hindi ito, kita mo timali ang aming customer. Alos na arot. Ikatan na, pabungon talangin na. Itulitan to rin siya yung unik di hotel. Ha? Uy, alan. Waiter! Waiter! Wala ka dyan ito. Kumanat ako na eh. Abi sir, pakibungon. I-take out me. Ha? Amin ha? Gumanat kam ngamin. Adanas ka ng papanami. Papanan nyo sir. Dyan heaven. Inat pagluganan nyo sir kung mapan dyan heaven. Tagtagari. Basta bungo na yung mundo ito. Sige amat. Hindi nakatalawin manong nemi ti waiter. Tilukod dyan ngamin nga waiter. Saludsodin na pala sa din no. Abi kami heaven ko nam. Kaysa na saludsodin anya pagluganam no mapangkat heaven. Kasi ka man kami ang sungbat mo kuma. Haglugan na keng ka. Tap no mapantay dyan heaven nga doa. Hap, data ko man dyan. Excited at lao na yun. Mr. Rose. Isong edad kami manong name iti uneg ti kwarto ti hotel. Kasta na iti alisto na nga nag-uksub manong. Idinikat na pa yun pati brief na. Wah! Baala! Sala! Reden, diyak kayat. Babawi kon. Abay, mabuti nga kita na ito na yung nagrungsot. Masapol nga paamuem. Paamuem? Among narungsot na ito ta. Di pa may naikat terwatem. Ha? Ngayon ito may ikat mong terwatem. Ta makita na na jay nakasagana nga serkan na. Naamon to. Ha? Halika na mong terwatem, sweetheart. Ha? Ay, umapal ka talaga biyak ko. Uy, umapal at biyak ko. Hindi na kasin terwatek manong. Makita klat na ti karte maragkat. Rugsup manong nimi dagiti mata ni Reden nga nakakita ti pakabuklak. Na nagpintas ti pamagik manong nimi imalong nga natangsit ti barukong ko na was na dagiti legs ko. Irikitan na ti baba manong nimi mabain. Ilinglingid ko. Kimapo ko na. Humot o. Man. Humot o. Sikawat. Oh, paamuhan mo na. Kasano pa may anda? Gorka, medyo plaster mo. Paggayiman ta. Tarmas mo kinarmas ko. Kasano? Medyo isagid ko. Ha? Alalan. Kasta kaya mo. Oh, yes, ko. Oh, gayong kayo na. Samuig ka man. Kasarsarita. Alag ka mama. Namututa iba matig ka mam. Ano to yun? Napagpatpatam. Nagputot. Saan kuti-kuti. Kasaritam kami na. Kisem. Ha? Umamo na ito na kisem. Kisem ta ulo na. Estoy? Nanaro na no, isakmol mo. Isakmol. Oh. Nami. Isakmol. Walakit na medyo nangangat. Giwat ko na panamatin in pisok. Kasano gumoksot ko manong nami kitinungal na ti ulok. Nadyak ko makityak mo maka tawarin na tinaramid ko manong name ninutot ko. Oh, Ross. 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 Oh, Ross. Oh, Ross. Loko ka. Napinyusong mo. Sasam mo nga kahit nga paikat. Igawin mo tulok. Maang sana. Mayat? Mayat. Alam mo pa ganun. Sa mga gulgulp yan na. Saklat at mga gamon to sakti mga sakmol. Sige. Oh.
Oh, Rose. Oh, Rose. Manong Nemi, isumit lang tinanguksok. Sanak pinatakder, indurunak manong Nemi ket natulidak abang isu iti kama. Nakababa manong Nemi ti dua nga sakak iti kama. Napanakit din impalawa ti kayang na kayang ko manong Nemi ket kalpasan na ket ne. Adamat ti ulo na iti bait dagiti legs ko kina. Niden. Nitaramit. Niden. Kastugaan di bagbagan ni Jenna. Look. Nalaing met ni Niden kamangan. Ala, sipan na nagmayat. Isurot kong ipangato ti patong ko. Oh. Niden. Nagmayat, Niden. Ngim apay nga ba di sumrek na dilam. Hamping sumrek ka na di matpay na usatan. Usatan pa lang muna, Riden. Inusatan na ngim mo naman. Timak der ket implastar na. Nakababa manong Nemi. Ti dua sakak iti kama. Kita pag-isumit manong Nemi iretrete ni Riden. Ti armas na ket dayta. Nakaidaak ket isuna nakatakder. Manong Nemi ket ipan na. Hoy, apay nga. Ipilit ko ha. Agredi ka. Then, mayatak man wano saan manong ngem talaga nga orela nagrituok ti sisirek ti nakatangtangken nga armas diriten manong. Agsakit. Kaya't ko kumamanong Nemi idoron isuna. Nga may idoron ko kanipay ket inigkaman na ti patong ko nagtenglan na manong. Huwag pasan na ket daytan. Kastaon na yun ti isabat-sabat ko met manong. Oh, Riden. Pudnugaan ti ko na ni Jenna. Kat mo yan. Mabana ko na din. Oh. Noan niya nagitin istorya kanyak ni Jenna manong Nemi na experience ko. Gabota talaga nakalaling ni Riden. Naminda duak iti mo nga rikos manong. Ngayon dublian na kanen ti amin-amin ko naminduak sa diyay sak namindua. Idi takatengaan ti amin sa ko insabat ti riknak it namimpat. Gusto gayam ti ko na ni Jenna. Mamingpat ka no nalaing de tao. Diyak adwam nga karumansa. Iti may katlo nga rikos manong Nemi siya kung tinimbabaw. Apo, tinugawak ko na nagmayat. Apo. Oh, Riden. Oh, hindi ko mapailangamin at nakaaduta ko man. Hindi ko mapailangamin nga umapalakbiag ko na ka. Oh, Riden, nagmayat. Nagmayat, Riden, nga mambisina ko. Iring pas nalaing iti may katlo nga rikos. Alpasan na ituritan doon di mangan. Nangantamit atay tayo na. Sakti mo na si Marunuka sa kabaninangan. Gimsam mo na makapsog. Makapakapsog. Manong Nemi nagturpusak nga sa anak nga nagsikog. Nadanak ti trabaho manong Nemi. Ket kalpasan ti aduwa nga tawen nga nagtrabaho. Isumutin ti panagkalisami kini Riden. Kalpasan ti 3 nga bulan, sipot nagkalisa kami, at naman ti nagpitpitik iti saklod ko. Kan idi maipas ngay ti anak mi kini Riden. Ay, saan akong nga umapal biyag ko. Gapot na padpadasa kon, at dapayin baby ta, ni Riden Jr. Di hawanin ti apalam. Hawanin. Kumusta mo tanda Jenna kini Eddie? Saan nga isutat nag-asawa? Anya? Saan nga nauri ni Eddie ni Jenna? Nangasawat sa bali? Oh my God! Kastagayam. Iso nga, nagasgasat ang kamisuna. Kinam kadlangin niya. Kunam lang na isuda, yung sabat gayam. Ita, nada anak ni Jenna, iti kinabalasang na. Umapal ka? No, ano na? Umapal ang ganak kabalasang?
Saan? Ag umapalak nga kanak nga ni kasak? Haan? Basta umapalak lang. Kat no umapalak. Ang dakamit biyag ko. Idi adan talungan nakmi kiniriden, nagpalaygit akon manong nemi, kat nagtultulit pa nagtrabaho mi nga kasawa, tapno makaornong kami, nga para ito usarin di kita talungan nakmi para tinaranyag amasakbayan na. Daytoy manong nemi ti pagkasaritaak, nga nagbalin nga paset ti idikal manlaeng, et sapay kumata na kay pati akiti adal, balag ken liliwa ka na kiti patak nga dimngeg ken nagbuya, to'y nga tagyamon nga pagayam mo, Rose. Thank you, Rose. Thank you very much kada kaya aming sa nga para. Sabi ko matitultuloy yo. Iti pa nang suportaryo ti Nemer Studio. Tapos nagtutuloy ti incumbent pa nagserbi kada kayo kada kita duma-duma program. Salamat po. Happy weekend once again.